Araw, mag-share ako ngayon ng mabilis at madaling paraan kung paano i-convert ang ating PDF file into a document world file and vice versa. Isa ito sa pinakamadalas na itanong sa akin ng mga kapwa ko guro, kaya sana makatulong din sa inyo. Convert PDF file to Word file offline. No need to install another program. Again, let's convert PDF file to Microsoft Word file offline. No need to install another program. Alamin muna natin kung ano ang PDF. PDF ay portable document format. It is a file format that has captured all elements of a printed document as an electronic image that you can view, navigate, print, or forward to someone else. Ang mga kakailanganin natin sa ating pag-convert, ihanda lamang po ang inyong PDF file at mamaya naman po ay maghanda rin po kayo ng inyong Microsoft Word file. Tayo sa aking desktop, kung mapapansin niyo, may nakahanda na ako dito ang isang PDF file. So, ang PDF file na gagamitin ko ay yung aking curriculum guide sa programming.net sa NC3. So, buksan lang natin ang ating Microsoft Word, i-type natin sa ating computer yung Word, at lalabas na yung ating Microsoft Word. So, buksan natin ang isang blank document. And tapos sa inyong file document, punta lang kayo sa File, and then Open, and then Browse. Hanapin natin yung ating PDF file. So, yung PDF file ko kanina ay nasa aking desktop. So, ito yon, Programming.net Curriculum Guide. So, may kita nyo naman na isa siyang PDF. So, click nyo lang yung file na gusto ninyong gawing i-convert into Word, yung PDF file na gusto nyo i-convert to Word, and then click Open. Then, may lalabas na isang dialog box. Basahin natin. Word will now convert your PDF to editable Word document. This may take a while. The resulting of Word document will be optimized to allow you to edit the text so it may not look exactly like the original PDF, especially if the original file contains lots of graphics. So, ibig sabihin, nagsasabi lang siya dito na magko-convert na daw yung ating PDF file into Word. So, click lang natin yung OK. So, makikita nyo dito sa bandang baba, nagko-convert na siya. So, hintayin nyo lang yan. Voila! Eto na. Ang ating PDF file naging Word file na. So, ayan na siya. So, para magkaroon na tayo ng copy nito, click lang natin yung file, and then save as. Then, browse natin kung saan natin gustong i-save. Then, click natin ulit yung desktop para doon natin ma-save yung file. Kung may kita nyo, save as type, Word document na siya. So, gusto nyong i-rename, pwede nyo ditong palitan. Pero, hindi ko na siya i-rename. I-save ko na lang siya. So, click natin tong save kung okay na. Yan. So, tignan natin, i-minimize muna natin para sure. Ayan. So, kung makikita nyo sa desktop ko, ito na yung ating Word file ng aking curriculum guide. So, i-close natin to, and then, i-click natin ulit. So, ayan na yung ating curriculum guide na na-convert na into Word. So, yun lamang po. Salamat! Para sa pangalawang bahagi, convert Word file to PDF file offline. Still, no need to install another program. So, babalik na rin naman natin. I-convert naman natin ang isang Word document into a PDF file.
pong gagawin ay magko-convert ng Word into a PDF file. So, para po dito, kailangan po natin ng ready-made na Word document. So, for example, ang gagamitin ko ay ang aking title proposal for my thesis. So, ito po. Buksan po natin yung aking file. So, ayan po yung aking Word file. Yan. So, kung naka-Word po siya at gusto natin siyang gawing PDF, napakadali lamang po. Punta lamang po tayo sa file, sa bandang kaliwa. Then, click po natin yung Save As or Save as Adobe PDF. Pwede po kahit ano po dyan sa dalawa. Kapag Save As po, browse po natin kung saan masisave. Halimbawa po sa desktop. And then, click nyo lang po dito, Save Type, di ba, Word document po yan. Piliin lang po natin as PDF. Ito po. So, pagka-click nyo po niyan, Standard Publishing Online and Printing, okay na po yan. Wala na po tayong babaguhin. Then, click nyo lang po yung word na save. So, maglo-load lang po siya. And then, tingnan po natin sa desktop kung na-save na po siya. So, ito na po. Meron na po tayo agad na PDF file ng aking title proposal. So, halimbawa naman po, yung isang paraan, pwede rin po, Word file po ulit. Yan, naka-Word file po tayo ulit. Then, gawin po natin file. Save as Adobe PDF. Pwede rin po yan. So, kanina po save as, ngayon naman po, save as Adobe PDF po tayo. So, click po natin yan. Sa desktop po ulit. So, lagay lang po natin dito, proposal. Dagdagan lang po natin ng number, proposal 1. Ayan. So, title proposal 1, PDF file po ulit. So, save. Yan po. Kita nyo po na nagko-convert na po. Hintayin lang po yan. And then, automatic po siyang mag-open ng bagong window kung saan may kita nyo po na siya po ay naka-PDF na at automatic po siyang nakita ng aking Adobe Acrobat Pro DC. So, ayan po. Nagre-read po. So, naka-PDF file na rin po siya. So, yun lamang po. Nasa desktop na po siya ulit. Maraming salamat. Sana po ay marami kayong natutunan. Hanggang sa susunod po ulit. Don't forget to like and share po ng ating YouTube channel. At sana po ay mag-subscribe din kayo. Salamat.